Hotline. Gayo pa sa gani siling hindi lang ko mag-comment na may istorya. Pero isiling ko istoryahan talang ni bisan gamay gid lang because your name is being mentioned nga daw isa man sang ginapilian sa gihapon kag ginaduso sang imo mga kaupdanan nga mga punong barangay because kung sundon ta under RA 9160 ti dapat apolitical ning barangay no galing kay ti amo na bla kung kaisa. Hindi tama, we can't deny the fact kasi sa gihapon politika may body politics gani sa panggobyerno ya wala the smallest unit of the government is the barangay. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art. At saka good morning sa tanang na listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid. Why gid ko nag-otis mo tawag halin pa nagligad kay siling ko pa ginawaon ko sa anay kag pa-enjoy yon ayan anay isang liwat nga kadalagan nga daw ka purti man tong inyo nga pagdaog da no do halos tanan nga mga nagulupod sa imo do bunggit urot gid kun sa taxi ba. Yes, Aksyon Art, ang barangay Takuling for last barangay election, first time in history, naka-16-0 sweep, including the SK. Oo. Kag naka-abansi kita more than 10,000 against our opponent. Grabe, pangkonsyal na iyang numero. Nagapasalamat man kita na Action Art sa pagsalig, pagpalangga sang taga-barangay Takuling. Ma'am, Ari, kay until now, kagway pa man natapos ang liga ng mga barangay president election, you are still the incumbent liga ng mga barangay and you still represent no sa inyos ni session. Magluwas abi on Wednesday nga do hindi may eleksyon na kamo nga pati kayo nun. Action Art, pati ka liwat, nag-shopping. Siling ko ma'am, sa Wednesday nagaling eleksyon no sa liga no last Wednesday, November 22, amo tong last session nga naka-attend ka and kung ano ang maging kapalaran sa eleksyon nyo sa Merkulis na nagalimay baloan no, Nobyembre 29? Ay, Action Art, ang liga ng mga barangay election for highly urbanized city will be on December 15 pa. December 15 pa. Okay. Yes, December 15 pa. Then, on December 4, 5, and 6, ang filing of candidacy pa. December 15, ang filing 4, of 5, and candidacy, 6. December 4 to 6. 4 to 6. Synchronized all over the Philippines. Okay. Municipal, ICC, HUC na mga cities will be on December 15 pa. Now, sa sinang pag-file, ma'am, subong na, no, gatipon-tipon, ang nagligan, nakita ko ang imo Lucky 13, nga daw lucky man si imo, nga mga Powerpuff Girls, mga babae nga mga kapitan, basi kung nagtililipon ka mo, daw first time ko nakita nga particularly ang superpower sa mga kababainan ko magtipon man, no? Wala ko siya Action Art, ito siya na Thanksgiving dinner ni Mayor Alvin. So, Okay. nagpa-picture lang kami. Nagpa-picture na. Pero ma'am, ari klarohon ta kay gusto ta ni mangin fair man bla sa presentation. Kaya ang hambal nila, ti ara gyapon ang ngalan matunog ni Councilor Gles Gonzales. Ano matabo sini 4, 5, and 6? Bali, individually, makadto ka mo kang mag-file sa COC nyo sa may DILG o kung kinanglan may grupo, gika mo nga daw kumpletong linyada. Ano matabo siya na, ma'am? Ang ato na election for liga ng mga barangay, since may mother unit kita, gina-administer niya siya sa ato na Liga Nacional. So, since ang Liga Nacional, gin-cascade niya to our Liga local, ang ato na chapter Liga chapter Bacolod City. So, ang ato na chapter last November 24, nagbuo kita committee. So, solely Action Art, ang ato na election will be conducted by the Liga chapter itself. So, may kita election committee, nomination committee, may election supervisors kita. Within, nag-elect kita or ang ato na Liga board, nag-select sila ng mga committees sa aton within sa mga punong barangays. So, ang mga committees na nominate sa Liga Board ang ina ng mga punong barangays kasi okay sila to serve for our Liga election. Ang ato na
sila ang ma-serve, then they are not allowed to run any position sa chapter election na to. Okay, okay. So meaning, kung nagpasugot kaya to serve nga daw ikaw bing daw election board, you can no longer run or to or participate even voting for your candidate, no muna. Yes, correct. Anang action. Ah. Ti, why ka man guro So, malakip to ma'am sa election board? kay ang ato na posisyon, kita ang Road General Supervisor together with the ILG and the COMELEC. So, automatic ang Liga Board, hindi mo na siya incumbent Liga Board, hindi dapat ma-elect for that committee. Plus, kay kami ang mga spearheads ng election. Aha. So, wala. Kita dara, kaga nga to na 9 kapunong barangays will serve as our election. May na-serve na sila into a various committee for that election. So meaning, hindi ka pwede ka papili? Hindi, sa Action Art, ang dose lang na 9 punong barangay. 9 lang, 9. So, why pa ma'am? Babalaan kung sino ning 9. I-concur pa na sa board. So, i-reveal ko lang officially once na concurred na sa board. Liga Board, Action Art. Okay, okay. Ito excited ako. Sila ko taabi ko, Miyerkules. Gali ka sa 15. Panlawig pa gali. Isa pa ka sulilduhan na. Yes, gugay pa kay ano niya siya, synchronize niya siya Action Art. Yes, kay yes. Liga Nacional na naga-direct kag naga-post ang ato na calendar of activities. Pero ma'am, kung ninali, abing kadamo, gid matibong si mo, klaro huntang that Councilor Gles Gonzales is still willing to serve as Liga President kung if given a chance, kag ikaw yapon ang suportahan sa mga upod mo. Action Art, so sa 61 natin ka po ng barangay, sa ato na pag-istorya, tanan na interested. No? Correct, correct. Ang 61 po ng barangay, sino ba lang hindi interested to be the Liga President, hindi lang kayo ma-represent ka sa sanggunian, but you have different functions sa city. Ang Liga gani is the partner of the executive, our city mayor. Kaya nang represent ka sa 61 barangays, because cage, so nakita tanan na during Emergency Operations Center. So, tanan na interested. So, actually, nag-aramo sang kasinlokanay. But only one will be chosen sa Action Art. So, tanan na interested Action Art. Gani. Anyway, importante na bala namon nga to those who are interested to run, and because everybody is interested to run, my perception is isa ka man sa mga interesado dira. So good luck ma'am kung ano man kag lawig-lawig pa man to. Kumabalaan ta na ining 9 ka mga liga or mga barangay captains nga mangin part iya sa board election members ninyo, ma-update lang kami para masinag-sinag mandamo sa mga political analyst kung sino kunong ang ngayan mo. Yes, Action Art, final lang ang committee kasi basta may ma-back out pa, no? I-concur pa man siya sa board kung Gani. i-apply pa man namon. So, interested lang tanong na 61 barangays, not only 1 or 2 or 3 punong barangays, no? So, tanan may capability, tanan may ready to serve the Liga, no? So, ang ato lang niya, Action Art is hindi maging perfect ang ato na pamalakad sa Liga, may mga flosses, even sa barangay ganyan may flosses, no? But we did our best para at least ihatag ang what is due to Liga na straighten up natin ang what's on the Liga chapter sa Bacolod. Sige. So, sa mga kapitan nga magkopdanan mo, anong imo sining mensahe nga mabilin sa ilang kag sa mga pumuluyo sa Bacolod City Councilor? Yes, Action Art sa ato na mga punong barangay. So, kalawig pa to sa election for the meantime, kadamo sa ato na lubrahon sa barangay. Especially those sa ato ng mga pag-upong COVID, no? Action Art, lilibog ang ulo kung paano magsugod, no? So, let's do our job for the barangay. Kadugay pa sang December 15, and our filing will be on December 4, no? So, ang ato lang is
ang let's have a peaceful Liga election kasi ang amo na siyang importante. At the end of the day, election will happen in one day. Then but 2 years kita may not din na i-work. No? So, Aha. nang kapasalamat kita man Action Art na let me take this opportunity Yes, ma'am. sa pag cooperate sa ato na those nato na mga kapitan for the past pila ka years, 5 years as Liga President na Aha. hindi naging perfect kada may flaws as kita but with your cooperation na tagaan naton maayo na name ang aton na Liga chapter na nag-represent man not only sa city but as well as sa aton to na other Liga chapters sa national. Sige. Good luck sa imo. And please keep us posted para mabalaan man namon ang mga update. Salamat kay Counselor and good luck sa imo, ma'am. Ay, nautod siya. Alas 8:53. Aksyon Hotline. Last tura na gilang to, nautod pa. Ma'am,